your Uragon Bay vlogger. And on this vlog, yung gagawin natin is aalawin natin kung ano yung laman ng bag ko. What's inside of my bag. So dahil day off is vlogging time. Yes, as you can see, kakatapos ko lang maligo. Alas 11 ng gabi naligo ako para dito sa vlog na to. Umpisa na natin. This is my bag. Ito yung bag ko. Nivea bag siya. Nivea men. And nabili ko tong bag na to sa Carrefour, worth 20 reals. And may laman siyang shaving cream, ano pa, body spray, at kung ano-ano pa. Let's start. Unang magtutulog. Tcharan! Shades. Ito yung shades ko. Yung shades na to, binili ko to 2017. Ay no, 18. Birthday ko siya. Regalo siya sa akin ni Madam Christine. Si Madam Christine is, kasama ko siya nung nag-sukwak escapade. Siya yung kasama ko at siya yung nagregalo sa akin nito. 25 reals. Pero mukhang mamahalin. Pag regalo dapat inalaga ko. Next is ano ba ito sumabot? Yan. Ang tawag dito is monopod. Ginagamit siya pang selfie vlog. Nakalimutan ko na kung kailan ko siya binili pero matagal na siya sa akin. Ginagamit ko siya kapag nag-vlog. Kapag yung nasa labas kasi it feels awkward kapag hawak mo lang yung phone mo, nag-vlog ka, and kaya binili ko siya. Monopod. Next, sombrero. This cup, ginagamit ko siya sa duty, and dahil ito nga yung ginagamit ko, ayoko iniwan natin sa store. Yun, so nilalagay ko na lang dito sa bag na to. Sombrero cup. Next, eyeglasses. Yung eyeglasses ko na to, binili ko to nung nasa na Manila ako, nung nagbakasyon ako last 2018, December. Binili ko siya sa Cubao, worth 50 pesos. Ayan siya. Wala naman siyang grado, pero pang fashion lang. Ayan. Suot natin. Yan. Then ito, Soho's Vision, bigay ito sa akin ng katrabaho ko si Jay. Kasi wala naman daw siyang pinagagamitan. Kaya binigay niya sa akin. At nilagay ko itong eyeglasses ko. Thank you! By the way, si Jay nakabakasyon. Get real soon. Next, toothpaste. Yung bag ko parang vanity kit or ba yan? Yung sa mga toothbrush, parang ganun. Toothpaste, yun, sabon. Toothpaste, Colgate. Thank you, Colgate. Anyway, may toothpaste ako pero wala akong toothbrush sa bag ko. Yung toothbrush ko kasi naiwanan ko sa somewhere. Okay, sleep over ako and nung naligo ako, nakalimutan ko doon sa sabunan nila. Nilagay ko doon yung toothbrush ko. Hindi ko nakuha. Until now, hindi ko na siya nakukuha. Bumili na lang ako ng bago. Pero wala dito yung toothbrush na bago. Ginagamit ko siya. Nasa bahay, nasa CR. Next, suklay. Kailangan ko to. Yan. Suklay. Ginagamit ko to pagkatapos maligo. Usually, ginagamit ako talaga to. Suklay. Next. And then, bracelet. Itong bracelet na to, binili ko siya sa H&M worth 45 ata yun or 50 reals. Apat siyang peraso, pero ito lang dalawa yung nagustuhan ko.
Ginagamit ko to kapag yung lumalabas ako. That's it. Paso. Yan, bracelet. Next, coffee. Ito dalawa. Yan, I have 2 coffee on my bag. Yan. Minsan kasi kapag naantok ako, especially kapag nasa duty ako, nagko-coffee lang ako and tumatalab naman kahit paano, pero still I'm sleepy kahit nagkape ako. Yan, kape. Pampatanggalan ito. Next. Hand cream. Dalawa to. Ito. Hand cream. Ito, ubus na. Ito, bago pa. Thank you kay Mami sa nagbigay ng hand cream ko. Ginagamit ko to after duty. Nilalagay ko siya. Mabango siya as in guys. Visit L'Occitane. Sa Villaggio Mall may L'Occitane shop po. Pang ano siya? France na. Parang France na ano. Pang France na shop. Na perfume, sabon. Yan. Hand cream, lotion. Mabango siya. Yan. Mabango. Next. BB cream. Ayan guys. BB cream. Garnier. Nababasa ba? Garnier po siya. Brand siya ng Garnier. SPF 50 UV protection. Bigay din sa akin ni Madam Pin. Yung nagbigay sa akin ng shade. Bigay din to sa akin. Hindi niya daw ginagamit kasi tinitibiyawat siya. So, binigay niya sa akin. Thank you, Garnier Foundation. Liquid Foundation. Next. Ballpen. Kailangan ko ng ballpen araw-araw sa store, especially kapag nasa duty kasi we usually, every day, actually, every hour, nagpapalit kami ng data. That's it. Kailangan talaga ng ballpen. Next. Meron ako dito laruan. Napulot ko lang to sa dining area. Sumikat to dati. Ewan ko anong tawag dito. Sumikat siya dati dito sa Qatar. Yan, ginaganyan siya guys. Pampatanggal ang tato ng pagod or stress. Ginaganyan lang siya. Yan lang siya. Libang-libang lang. May magawa ka lang. Anyway, bigay ko to sa pamangkin ko pag uwi ko. Tawag ata doon spinner. Sabi nila spinner. Ayan. Next is rosary. Hindi talaga ito nawawala sa akin. Especially talaga. Dati nung nandun kami sa pinakaluma accommodation namin, sinasabit ko siya sa pintuan namin. Then now, yung dito sa bago namin accommodation, bawal maglagay ng mga pako-pako. So, I just put it inside in my bag. For guide kay Lord. Siya yung nagdala sa akin dito. So, thank you Lord. Dapat lagi siyang nasa akin kasi pag wala, basta, hindi ko alam basta kailangan lagi siyang nasa akin. Galing pa itong Manila. Rocket. Next. Mentos. Kay, siya? Chewy. Ano to? Hindi ko maintindihan. Basta chewy. Basta yun na yun. Candy siya na hindi siya bubble gum. Nag-melt siya sa bibig. And meron ako nito kasi pag nagugutom ako sometimes, di ba sabi nila kapag may candy ka, kapag nagugutom ka, kumain ka lang ng candy, mawawala yung gutom mo in just a few hours or minutes. Kaya lagi ako mayroon candy sa bag. That's it. Mentos. Next. Susi. Nail cutter. Ito yung susi sa vault ng cabinet. Susi sa cabinet. Susi ng maleta ko. Susi ng dati kong cabinet sa lumang accommodation. Next, earpads. Yung earpads na to, binili ko siya last year ba? Parang last year, binili ko siyang itong earpads na to. Para less hassle. Kasi yung mga earphone na may mga wire, nakapaka-hassle kapag nabubuhol siya, so nahihirapan ka pa bago. It takes time bago mo siya magamit. Kasi bumubuhol yung may mga wire na earphone. So, bumili ako ng
earpods kasi wireless siya. Nung nag-vacation ako sa Pinas, ang dami nagtatanong, ano daw to, bakit sira yung earphone ko? Bakit daw walang wire? Hindi nila alam na earpod siya. It's for iPhone users po. iPhone siya. Earpods po. Thank you pala kay NG Guido for giving me this color yellow silicone case ng earpods. Thank you. Next. Contact lens. Ayan. I have lens. Pero di ko siya nagagamit kasi matagal na siya sa akin. Feeling ko expired na. But sinuot ko lang ito ng ano eh. Ayan. Color brown. Ayan. Contact lens. Dati na sa Pilipinas ako, I'm always using contact lenses. Wala lang. Fashion lang. Pagpaganda ng mata. Next is last na pala. Yung wallet ko. Yung wallet ko yung pinaka-importante sa lahat. Dapat nasa loob ito lagi ng bag. Kasi nandito yung mga IDs ko. Kasi this is my ID. ATM. Cards. Puro cards. Ay, may paparating po guys. Yan, yung wallet ko, puro cards siya. Wala masyadong pera, hindi ako nagka-cash kasi. Mahirap na. Ang tingin-tingin niyo. Meron po tayo ano dito, bisita. Si Simon. Last siya wallet. Yan. Dati mahilig ako dun sa malalaking wallet, pero now, nung napadpad ako ng Qatar, parang sabi ko, mas ano kasi siya, tawag doon, mas madali siyang bitbitin kapag yung maliit lang. Ayan, may bulsa siya, pang coins, and for cards, this is cards, pwede siyang ilagay yung cards. Pero pwede rin isuksak dito yung cash. Ayan, cash. Another, dito sa kabilang side, pwede yung ID mo, ATM, another something. Pwede mo ilagay siya. That's it. May bulsa pa pala. Ayan, ito guys, sinasabi ko, meron pa akong isang earphones. I'm using this for my Android phone. Huawei Nova 3i. See, like this. Bago mo siya magamit, kailangan mo muna siya ayusin kasi nagbubuhol-buhol. Right? Ganyan, ganyan. Oh. It takes time para siya bago siya magamit. Kaya bumili ako nitong iPad. Huwag kang tumawa. Next is my nameplate. Yan. Kailangan to pag pumapasok. Pag walang nameplate. Yan. Magagalit yung amo namin pag walang nameplate. Ang name ko is by the way, LG for short. Meron pang naman ko. Flash drive. Yan. Dito ko sinisave yung mga important files ko. Especially nung nakaraang buwan. Marami ditong laman. May movies, music, etc. Flash drive. Matagal na to sa akin. Nasa Pinas pa ako, may flash drive na ako. Flash drive. And lastly, I have medicine here. May gamot ako. In case magkasakit ka, dapat alagaan mo yung sarili mo because health is wealth. Okay? Tandaan mo yan. So, yun na. Yun na guys. At doon na tatapos ko ano yung laman ng bag ko. And kung nagustuhan niyo yung video na to, don't forget to like and share this video. Click the subscribe button and click the notification bell para ma-update kayo palagi sa videos na ina-upload ko. Thank you for watching this video. I love you guys.